Gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinant sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang Pilipinas, good morning po sa Indoga Boss. Welcome po sa inyong programang Radyo Klinika. Sabado ngunyan, August 1, tamang-tama, Agosto 1. Mga tugang ang pag-irestoryan tatapion may kinaraman sa deworming. Pagpapa-deworm. Kamong nag-antabay ngunyan, kanaki pa kamo, pig-deworm kamo. Ako garo iyo natandaan ko ka ito eh. Kami ka ito sa barangay, may nagdi-deworm sa muya ka ito. In fact, aputong ko ngunyan kay doktor sa tuyang guest kung ang gurang na kitang maedad na pwede pang mag-deworm. Kaya akong mga nakahuro na sabi Junior, pag may mga gatul-gatul ka daa kung ano-ano, baka nga kaipan mong i-deworm. Itanong natin sa tuyang resource person ngunyan na pag-aaga, mga tugang sa tuyang topic na dilemmas of deworming. Yan. Pero ang sa tuyang guest mga tugang, saro po niya pediatrician. Saro pong pediatrician, siyempre expertise niya pag-abot naman sa mga aki. Nata mananggad ta kay pon kitang i-deworm. Kamo ang mga aki ta. Nata mga tugang takaipuhan na i-deworm. Gaano po kahalaga ang pag-deworm? Ano ang epekto kaan? May side effects ba ang pag-deworm? Iyan ang satuyang pag-iristoryahan. Mga tugang kasi ni Bapa, lalo na mga tugang sa tuyang mga kamagurangan na nag-iisip, na nagdudwa-dwa tabi na dai magpa-deworm kan sa indang mga aki. Saan nakukuha ang mga worms na iyan? Diba? Saan nakukuha yan? Ang sa tuya tabing resource person, saro tabing graduate, mga tugang of ano yan? From the University of Santo Tomas. Yan. Tomasian pala to. Doctor of Medicine. Mga tugang asin Faculty of Medicine and Surgery kang uminaging 1988 to 1992. Yan. Professor si Madam Doktora. Fellow of the Philippine Pediatric Society asin Master of International Health, University of the Philippines Open University. Yan. Past President po kan Philippine Pediatric Society Bicol Chapter, as in po Medical Specialist 3 and Training Officer, Department of Pediatrics, Bicol Regional Hospital and Medical Center, as in immediate past chair and member of the BRHMC Research Technical Review Committee. Overall Chair, BRHMC, Philippine Integrated Management of Acute Malnutrition Program. Yan. Yan po mga tugang ang sadyang resource person. Ang sa tuya pong bisita via Zoom, mga tugang daing iba, Dr. Arlene Pabustan Calleja. Dr. Arlene, magandang umaga po. Good morning, Doc. Welcome po sa programa. Sir Henry. Yes, ma'am. Bicolano po o Tagalog, ma'am? Kapampangan. Na nakaagong Bicolano, pero tatao na magtaram. Yeah, ay, very good. Nakakaintindi ka na po kay Bicol, Dr. Arlene. Siyempre, hindi mo na ako pwede ibenta. Oh. Hindi pwedeng ibenta ha. Mukhang, na-inlove ka po sa Bicolano, Dr. Arlene? Slight. Or your ano yan kalihapon sa imong husband tama? Ayun. All right. Sige po, Doktor. Salamat, Doc. Welcome po sa tuyang programa. Opo. Thank you po. Thank you ha. Thank you nga pala kay Dr. Julie Salvosa. Thank you so much. Garo day ka Doc naka-decline kay Dr. Salvosa. Tsaka kay Dr. Gigi Lipa. Oo nga pala, kay Dr. Gigi Lipa. Good morning po. Kay Dr. Gigi Lipa. Good morning. Alright. Pero nagagalak din naman kami, bawat kaming mga pediatrician na mag-share ng kaalaman konti para maliwanagan yung mga magulang. Opo. Lalo na sa mga latest issues tungkol sa kalusugan ng mga bata. Opo. Actually, Doc, ang daming magagandang reactions ng yung mga last months, even last year, na sunod-sunod yung mga guesting ng mga pediatricians. Enjoy na enjoy ang mga mami at saka ano yan, ang mga yaya.
sa pakikinig po sa ating programa. So this time, pag-uusapan po natin ang deworming. Tama, Dr. Opo. Dr. Arlene. Siguro, first, pwede nating explain sa mga listeners, bakit po mahalaga, Dr. Arlene, ang deworming o ang pagdi-deworm? So, Sir Henry, good morning po ulit sa inyong lahat, no? Opo. So, napakahalaga ng deworming kasi maraming mga bata ang meron na o ibang bata na pwede pang magkaroon o maaring magkaroon ng intestinal worms sa tinatawag na bulate sa bituka. So, diretsohin na natin kasi Tagalog naman sa bulate. Opo. Ang mga bulating ito ay nakukuha usually sa mga kontaminadong lupa, mga maruming kamay ng mga bata. Minsan kasi mga bata naglalaro sa labas or kung ano-anong hinahawakan tapos hindi na naguhugas ng kamay, Opo. isusubo ang kamay or ang pagkain na hawak nila. Oh. Makukuha rin ito sa mga hindi malinis na pagkain o tubig at minsan pwede itong pumasok mismo sa paa. May mga bulati na pwedeng pumasok sa diretso sa paa ng mga bata kapag ang bata ay naglalakad ng nakapaa sa kontaminadong kapaligiran or lupa. So ang problema sa ganyan, Sir Henry, maraming bata na may bulate, ang mukhang normal lang naman or wala naman kahit anong sintomas. So sasabihin ng nanay, wala naman sintomas ang anak ko, okay naman siya. So hindi ko na siya kailangan i-deworm, no? Yeah. Ngunit hindi nila alam na sa loob ng katawan ng mga bulate ay kumukuha na ng nutrients na dapat sana ay para sa bata. So dahil dito, kinukuha nila mga nutrients, pwedeng magkaroon ng pagbaba ng timbang, no? Opo. Naglulose sila ng weight or hindi tamang paglaki, mamumutla sila, pwede sila magkaroon ng anemia kasi umaagaw ng dugo ang maraming mga klase ng bulate. Opo. Madali na silang mapapagod kasi nga nagkakaroon na rin sila ng anemia, pananakit ng tiyan, tapos nawawala na rin sila ng ganang kumain. At ito pa ang pinakamalaking impact, no? At nagiging hirap sila sa pag-aaral kasi naapektuhan ang kanilang concentration Opo. or tinatawag natin na talino. So yun ang hindi natin sana gustong mangyari, Sir Henry. Opo. Okay. Dok, tama bang narinig ko sa iyo? Nakukuha siya sa environment, ano? Pumapasok ba siya sa pamagitan ng pagsubo o Pagsubo, saan oo, pwedeng usually pumasok tinatawag- pa? Oo, fecal oral route, no? Okay. Meron ibang mga bulate na pag yung eggs pwedeng lumipad sa ere, pwede rin ma-inhale ang Okay. eggs, lalo na yung mga miyembro din ng pamilya, narinig kita kanina kung kailangan bang i-deworm din ng adults. Yes, kailangan din kasi pwedeng nahahawa rin sila sa eggs. Lalo na yung pinworms na tinatawag, no? Yeah. Opo. Yun, opo. Pag nagkamot na ng puwet ang bata sa gabi, kasi Oo. usually sa gabi nangangati ang kanilang mga puwet dahil sa pinworms. Yung adult pinworm kasi nanganganak sa dulo ng rectum. Ayun. Sa may anal verge na po. So, Opo. sa may puwet. So pag nagkamot yung bata, yung mga nilalay ng mommy na worm, ng pinworm na eggs, napupunta na sa kamay niya. No, tapos pwede nang lumipad at Ay, pwede nako. ma-inhale or mailipat sa magulang. Oo. So, hindi matatapos ang infestation sa loob ng pamilya. So, pagka mga ganun, dapat buong pamilya mag-deworm po. So nagkakakuan siya, Dok? Nakakaulakit siya? Nakakaulakit Yes. siya? Opo. Lalo na kung ang bata or ang tao na may bulate, Opo. hindi tas gumamit ng palikuran or nagbanyo po, Opo. tas hindi naghugas maigi ng kamay, pwede Oo. itong yung eggs noon pwedeng mailipat sa ibang miyembro ng pamilya, lalo na kung siya pa ang nag-prepare ng pagkain Oo. ng bata. May kuan ba, ganun Dok? po yun. May chance bang mailipat siya sa mga adult? Sabi mo kasi Ay, kanina, opo. kanina nanay pwede? Ay, opo. Hindi Yung po nanay? tayo exempted ng mga adults Talaga? na. Oo. Hindi porket adult ka na, hindi ka na magkakaroon ng parasite. So, pwede po talaga. Ayun. So parasite pala yan, Dok. Ano? Okay. May nakikita bang, ang isang bata pag tiningnan mo lang, pwede bang ma-identify na mukhang may bulat ito? May Walang mga iba physical po na, manifestations? Usually po, yung ibang bata mukhang maputla na, may Opo. signs ng malnutrition or undernutrition. Tapos yung iba, malalaki ang mga tiyan, no? So ito yung mga batang pag nakita mo pa lang, ay nako, mukhang may bulati ito. Opo. Pero marami rin pong mga bata na wala nga pong sintomas kagaya ng sinabi ko kanina. Walang Opo. senyales na may bulati ito. Pero hindi natin alam na meron naman na pala talaga silang bulati. Hindi pa lang nagkakaroon ng manifestations or sintomas. Ayun. Opo.
Opo, okay. Sorry po sa mga nagbe-breakfast pala ngayon, ano. Pero Oo. yung mga narinig ko sa mga parent po, Dr. Arlene, paggabi daw, tinitingnan yung puwet ng bata kung mayroon dyan, may lumalabas sa bata. Is that good? Is that correct po na parang ganun ang ginagawa ng ibang parent, ibang nanay? Ito po ay posibilidad kasi nga po yung sinabi ko kanina, may isang klase ng parasite, yung pinworms Opo. po, na yung nanay pinworm may manganganak sa may anal verge, sa may dulo na ng anus paggabi. Kaya siguro yun ang sinasabi nila na ay titingnan ko sa gabi kung makikita ko. Pero hindi po yun ang basihan lamang natin kasi maraming klaseng worms, no? Isang klase lang po yung ganun. Opo. Pero yung ibang worms, hindi naman natin makikita ng ganun sa puwet sa gabi. So, hindi ibig sabihin, ay wala naman ako nakikitang ganun sa gabi, so wala namang bulating anak ko. Opo. So, hindi po tama yun, hindi ano. So, isang klaseng worm lang po yung pwede nilang makitang ganun sa gabi. Oo. May mga signs po ba na pwedeng malaman kung ang bata ay may bulate? Dok, halimbawa ngayon, mahina sa pagkain o whatever. Oo, pwede po aside yun, from ano? namumutla Oo, siya. yes. Kagaya Oo. nga po ng mga sinabi ko kanina, kung ang bata ay medyo bumababa na yung timbang, Yan, oo. kumakain naman ng maayos, pero bakit hindi tumataba, Oo. nagiging maputla na nga po, parang matamlay na siya, madaling mapagod, mayat men, nananakit-nakit ang tiyan, Opo. wala nang gana kumain, and yun nga, parang mahina ang concentration niya pagdating sa eskwela. Opo. So, pwedeng maging senyales na po ito ay mukhang may parasite or intestinal Ayun, parasitism na tong batang Di to. man po Jack nakikita yung parang lumalaki ang tiyan ng bata? Yun na nga po. Ganon din. Oo, pag marami na talaga sila, nakikita po namin yan na malaki na yung tiyan nila. Okay. Isa po sa pinakamalaking pangamba ng mga magulang po, Dr. Arlene, ang side effects daw ng deworming. Ano? Totoo po bang delikado ito, Dr. Arlene? Pwede paki-explain sa listeners at sa mga nanay na nakikinig ngayon lalo na. Nako, very apt ngayon yung question niyo pong yan, ano? Kasi nga lately nagkaroon ng mass deworming Opo. sa ating bansa. Mm. Tapos nagkaroon ng issue, no? May namatay daw na bata, na grade 4, may nabalitang ganyan po eh. So Opo. natakot na yung iba magpa-deworm tuloy Yeah. dahil sa deworming. Pero ang kwento dun sa batang yon ay parang nagkaroon lang naman siya ng CNS infection. So infection sa utak, kagaya ng mga meningitis or encephalitis, na yun ang kinamatay ng bata. Nagkataon lang siguro na dineworm siya. So ang pinakamalaking pangamba yun nga po ay mga side effects daw ng deworming, nakakatakot, nakamamatay, yun ang sabi ng iba. Opo. So isa po yan sa pinakamalaking misconception, no? Ang ginagamit ng ating Department of Health or DOH sa routine deworming ay albendazole at mebendazole. Ang dalawang gamot na ito ay matagal na ginagamit sa buong mundo na nirerekomenda po ng World Health Organization or WHO. Na ligtas at epektibo itong dalawang gamot na to. 3 decades na po ito or 3 dekada na po itong ginagamit sa buong mundo. Oho. Sa katunayan, majority talaga ng mga batang umiinom nito ay wala namang talagang nararamdamang side effects. No? Marami na rin po akong nabigyan ng mga deworming medicines, ganyan. Wala naman po akong narinig sa mga pasyente ko ng mga major side effects. No? I see. Okay. So, So, parang nagkataon lang, Dok, na parang may aggravating na Oo, circumstances. may iba pong sakit May yung ibang batang sakit. yun na nabalitang yun. Okay, Opo. okay. Nagkataon lang na nasabay yung pagde-deworm sa pagsimula ng kanyang mga totoong sintomas dahil dun sa isang sakit, hindi naman dahil dun sa mga gamot na ininom niya for deworming. I see. Kasi po may mga nagsasabi, Dok, na may mga nagsasabi po na nilalason daw ng deworming ang bata. Is that correct po? Na mga paniniwala ng ibang nating kababayan? Nako, hindi po. Oo. Hindi po yan totoo, no? Ang albendazole at mebendazole, yan po yung dalawang ginagamit natin, ay kumikilos pangunahin sa loob ng bituka lang. So, pinipigilan nila ang kakayahan ang nangyayari, itong albendazole at mebendazole, pinipigilan nila yung kakayahan ng bulate na mabuhay at sumipsip ng nutrients hanggang unti-unti silang manghina at mamatay. So, hindi nito nilalason ng katawan ng bata kasi dun lang naman siya sa bituka at sa mga bulate nagwo-work. Hindi po yan totoo. Malaking misconception po yan na nilalason ng deworming ang bata. Opo, mismo. okay. So, Dok, alam ko, narinig ko ito sa mga BHW at saka sa mga midwives, naririnig ko to. Pero just to reiterate, ano po ang proseso ng pagdi-deworm? Sino ba ang dapat i-deworm muna nating mga bata po, Doktora? So
So, ang proseso pa ng pagde-deworm, usually, ginagawa po yan, alam ng mga barangay health workers natin yan, ano? So, part ng routine deworming po sa mga bata, magsa-start at 1 year of age pa lang po. 1 taon pa lang, magsa-start na sila mag-deworm, no? Okay. Usually, tinitinan muna yung general condition ng bata, kung wala naman itong malubhang karamdaman during the time na i-deworm siya, walang mataas na lagnat, pwede po tayo mag-deworm. So yun nga po, may 2 gamot na binibigay Opo. na albendazole at mebendazole. Tapos ginagawa po to sa ating bansa na every 6 months until 5 years of age. Tapos after that, ginagawa pa rin pong regularly, depende sa need, kung once a year or twice a year hanggang 14. So actually, itong mga sinasabing recommended age ng WHO, mga recommendation lang naman po yan. Opo. Pwede naman po tayo mag-deworm beyond that kung talagang necessary. Lalo na sabi ko nga kanina, hindi Opo. exemption ang mga adults sa Yeah. parasite. Opo, okay. Dok, may mga paniniwala po na kapag walang nakikitang bulate sa dumi, ibig sabihin ba niyan, walang bulate? Kasi kanina po na-mention nyo na paminsan yung ibang bulate, nangingitlog dyan sa may puwet mismo, ano? So pag wala bang nakitang bulate sa dumi, nangangahulugan bang walang bulate ang bata? So, isa rin po yan sa isang maling paniniwala, Sir Oho. Henry. Sa katunayan, maraming batang may bulate, hindi kailanman nakakakita ng bulate sa kanilang dumi. Oo. Or wala rin sa puwet minsan, no? Kasi Yeah. depende nga po yun sa type of bulate. Kaya hindi natin maaaring gamitin ang paglabas ng bulate bilang batayan kung may infestation or wala, Yeah. no? Maraming beses na wala tayong nakikita pero infested na pala yung bata. Oho. Yan ang dahilan kung bakit may routine deworming programs ang Department of Health. Routine po. So, hindi kailangang sabihin ng nanay, ay, wala naman bulating anak kasi wala akong nakita sa dumi Yeah. niya. So, hindi po. So, pag sinabing routine, so may nakatakdang panahon sa buhay ng bata, ay, kailangan na ulit siyang i-deworm, ganyan. So, isa pa po dito ay nirekomenda na umpisa ng deworming, yun nga, mula sa first birthday ng isang bata. So, 1-year-old pa lang yung ibang nanay, sa kliniko, nakaka-experience din ako na, ay, maliit pa po siya, kaya hindi pa po ako pumayag i-deworm siya. Mga ganyang paniniwala. Antayin ko na lang po pag malaki na siya, pag kaya na ng anak ko. Hindi po. Naku, mas nakakatakot kung aantayin pa nating dumami yung bulatis at yan, no? Bago natin sila i-deworm. So at 1-year-old, kayang-kaya na po ng batang mag-i-deworm, no? Opo. Dok, may isa pang paniniwala ang mga magulang na, ang ibang magulang na sinasabi po nila na bago raw painumin ng deworming, kailangan munang bigyan ng gamot na pampakalma ng bulate. Ibig sabihin, yung bulate muna ang pinapatulog, pinapakalma, upang hindi raw po gumapang o lumipat ang mga bulate sa ibang bahagi ng katawan. Totoo po ba ito, Dr. Arlene? Nako, isa po itong karaniwang paniniwala. Oo. Ngunit ito ay isang myth. Dati Opo. ginagawa yan pero napatunayan po na hindi naman ito epektibo, no? So, hindi po nire-recommenda ng World Health Organization, or ng Department of Health, Oo. at hindi rin ng Philippine Pediatric Society ang pagbigay ng anumang pampakalma ng bulate bago ang routine deworming. So, Opo. mali na pong paniniwala yan. Ang albendazole at mebendazole ay epektibong pumapatay o nagpapahina sa mga bulate sa loob ng bituka. Hindi kailangan ng anumang gamot bago ito inumin. Iya, opo. Dok, tamang-tama. Ang sunod kong tanong sa text ng sa listeners natin, kasi sabi niya, may naririnig daw siya na yung sinasabi na gumapang ang bulate papunta sa lalamunan. Pwedeng pumunta daw sa lalamunan, sa ilong, o iba pang bahagi ng katawan kapag nabigyan po ng deworming. So, may mahalagang maintindihan na ang tinatawag na erratic migration ng bulati po yan lalo na yung ascaris or roundworm, yung nakikita natin ng mga bulati na medyo mahaba, no, Opo. at puti, parang dirty white ang color. Ito ay nangyayari, pero nangyayari po talaga ito, pero bihira lamang po ito. Ayun. Kapag nangyari man po ito, mas madalas naiugnay ang mga pangyayaring ganito, yung lumalabas sa bibig, sa Oo. ilong, minsan pumupunta pa po sa common bile duct na tinatawag, so binabarahan niya dun sa may bandang atay at abdo. Mas madalas itong kaugnay sa matinding worm infection. Ayun. O kapag ang bata ay may ibang karamdaman o lagnat, no? Kasabay po ito. So usually minsan pag ang bata ay
maraming worms, tapos bigla siyang may matinding karamdaman. Pero hindi dahil kulang sa pampakalma ang bata bago ininom yung pang-deworm, no? Minsan, nangyayari ito kahit nga hindi natin binibigyan ng deworming ang isang bata, nangyayari po ito ng kusa. Marami po kaming nakikitang ganyan sa BRHMC, no? Opo. Mga batang malnourished, tapos marami pong worm infestation, tapos maa-admit sa ospital dahil may ibang karamdaman, kagaya ng pagsusuka at pagtatae, mataas na lagnat, pulmonya, mga ganyan, tapos marami silang bulate. Minsan, wala ka naman binigay na pang-deworm, pero talaga nagkakaroon ng erratic migration dahil nga Yeah. po, ang dami na nilang bulate. So, sa katunayan, ang mas malaking panganib ay ang hindi paggamot sa worm infection. Yeah. So, tandaan natin na kung regular natin pinapa-deworm ang ating mga anak, hindi magkakaroon ng pagkakataon na dadami ang bulate at hindi rin syempre magkakaroon malaking chance ang hindi magkakaroon ng erratic migration na tinatawag. Oh yeah, okay. Dok, ito sabi natin kanina sa biling pumunta sa ilong, sa bunganga, sa kwan. Pero ang tanong ng isang listener natin, totoo po ba na kapag malakas ang deworming meds, pwede gumapang ang worm papunta sa utak? Sa Ay, brain? hindi po. Berharyo Parang naman. kung malakas ang again, wala pong tinatawag na malakas na deworming meds kasi Opo. binibigay po ito ayon sa edad ng bata, no? Sa tamang-tama lang ang dose na ginagamit. So, Opo. wala pong tinatawag na malakas na deworming meds. So, hindi rin po yan totoo. Ayun. Okay. Ang deworming medicine po ba ay totally consumed? Anong ibig sabihin ng totally consumed? Sige daw, baka pa naintindihan po ninyo. Doc, go ahead. Oo. Depende po kasi sa nireseta or binigay. Kung usually ang majority po kasi ng mga pasyente natin or mga nanay na nakikinig ngayon ay dinedeworm sa health center yung kanilang mga anak. Correct. No? So, Correct. ang ibig niya sabihin kung totally consumed, usually po sa health center natin, sa deworming programs ng ating Department of Health, ang binibigay ay yung tinatawag na albendazole. So, isa po yung malaking tableta na chewable, 400 milligrams po yun. Okay. Kung ang bata ay 12 months hanggang 23 months, so less than 2 years of 1 to less than 2 years of age, kalahati lamang po nun ang ibibigay. So, single dose lang po yun. Pero kapag ang bata ay 2 years old pataas, yung buong tableta na po ang uubusin, 400 milligrams po. Ayun. Okay. May kasunod pala yung tanong niya, how about sa mga excess dosages, saan po napupunta? Wala pong ganun na excess dosage Kinukonsume lahat, talagang Dok, yun ano? po talaga yung kailangan na dose para mapatay po yung mga bulate sa tiyan. Iyon. So, pinag-aralan na pong maigi yung mga dosing na yan. So, wala pong tinatawag na excess dosage. Opo. Okay. Dr. Arlene, ano po ang mga dapat gawin ng mga magulang bago ang deworming? So, simple lamang po, Sir Henry, Hindi kailangan ng anumang pampakalma, mga mami, pampakalma ng bulate, o antihistamine man, sedative, o kahit ano pang herbal preparation, o iba pang gamot bago ang deworming. Ang kailangan lamang ay ibigay ang tamang dose ng albendazole or mebendazole ayon sa edad ng bata at sa rekomendasyon ng Department of Health Opo. na itinuro na po yan sa ating mga health workers, no? So, tiyakin ang bata ay walang malubhang karamdaman na nangangailangan muna ng pagpapatingin sa doktor bago ninyo ito ipapadeworm. At obserbahan din po ang bata pagkatapos uminom ng gamot. So, tingnan natin, baka naman meron siyang mga very minor side effects lamang. So, sa napakaraming batang nade-deworm taon-taon sa Pilipinas at sa buong mundo, walang rekomendasyon na magbigay ng gamot para pakalmahin ang bulate bago ang deworming dahil wala itong napatunayang benepisyo. Maaari pa itong magdulot ng hindi kinakailangang side effect, kagaya ng ang bata ang inantok tuloy, hindi naman yung bulate, no? O dagdag pa to sa gastos. So, hindi na po natin kailangan bigyan ng kung ano pa man. Opo. Dok, may mga nagsasabi kasi na, di ba, pag iyang pinapasok sa katawan mo, etc., pwedeng may posibilidad na kung sunod-sunod ang deworming, madalas ang deworming, baka masira daw po ang atay o kidney ng bata. No? Totoo po ba ang ganong paniniwala ang iba nating mga kababayan, Dr. Arlene?
Hindi rin po, Sir Henry. Mhm. Kapag ginamit natin sa tamang dose na inirerekomenda ng DOH at WHO, walang ebidensya na ang routine deworming ay nakakasira ng atay or kidneys sa mga malulusog na bata. Mhm. So, napakalawak na ng karanasan at mga research bago pa man ito ginamit sa buong mundo sa paggamit ng mga gamot na ito. So, wala po tayong dapat ikatakot tungkol diyan. Alright. So, kung ganun po, Doc, bakit po kailangang ulit-ulitin ang deworming? At hindi ba sapat ang isang beses lang o isang dose lang para sa bata? Oh, magandang tanong yan. Baka sabihin ng mga nanay, napadeworm ko na Tapos po na nga ito yan. eh. Oo. So, tapos na nga yan. So, bakit ko pa naman po ulitin? Mm. Kasi ang deworming, tinatanggal ang mga bulate na kasalukuyang nasa bituka Yeah. ng bata during the time of deworming, nung panahon na nag-deworm. Pero hindi po ito kagaya ng mga bakuna natin na panghabang buhay. Pag uminom ka ng isang beses, panghabang buhay nang hindi magkakabulating anak ninyo. Kung patuloy yung exposure, yung maruming kapaligiran, yung mga sinabi ko kaninang kondisyon, hindi nito mapipigilan ang muling pagkakahawa or muling pagkakaroon ng bulate. So kung ang bata ay muling ma-expose sa kontaminadong lupa, pagkain o tubig, maaari siyang magkaroon ulit ng bulate. Kaya sa mga lugar kung saan karaniwan ang worm infection, kagaya sa ating bansa, Yeah. nirekomenda ng WHO ang regular preventive deworming po. I see. Okay. So, ano po, nabanggit po ninyo Doc, yung WHO. So, ano po ang rekomendasyon ng WHO may kinalaman dito? So, sinusunod po natin, no, ang rekomendasyon ng World Health Organization. So, sabi niya dito, ang talagang rekomendasyon niya, kung mataas ang bilang ng worm infection sa isang komunidad, ang mga batang edad 1 hanggang 14 taong gulang ay dapat makatanggap ng preventive deworming. So, yun nga po, kapag ang prevalence ng worm infection ay 20% o higit pa, kahit isang beses sa isang taon. Pero sa ating bansa, nako, kung ito ay mahigit na 50%, kagaya sa Pilipinas, dapat ang mag-deworm 2 beses kada taon. So every 6 months po. Okay. Ito ang batayan ng maraming national deworming program sa buong mundo at kabilang dito ang ating bansa. Okay. Okay. Sinabi rin nga po ng WHO na kapag ang ginamit ay albendazole, between 12 to 23 months, kalahating tableta lang po ang ipapainom sa bata. Kapag 24 months or 2 years old and above, isang buong tableta na. So, ubusin na yon, kagaya ng katanungan ng isa natin na listener kanina. Yeah, opo. Dok, may mga pagkakataon po ba na hindi mo na dapat i-deworm o painumin ang isang bata? Opo, Sir Henry, no? Opo. Yung kagaya ng parang na-mention ko na rin kanina, kung ang bata ay may malubhang karamdaman, mataas na lagnat o nangangailangan ng agarang medical evaluation, so maaaring ipagpaliban muna ang deworming hanggang siya ay gumaling na ng maayos. So unahin muna natin ipatignan sa doktor or dalhin sa ospital ang batang may nararamdaman bago pa man siya ipa-deworm. So, or kung may kilala or kung may kilala or known allergy sa gamot or may particular na kondisyon na pinapayuhan ng doktor, dapat ding sumangguni muna sa healthcare provider bago ipainom ang deworming medicine. Ngunit para sa karamihan, majority po ng mga malulusog na bata, ligtas na ligtas po ang deworming. Iyan, opo. Dok, may text ang listener natin. Sabi niya, good morning. Ang katas daw ng langka at herbals, pwede po bang gamot sa deworming? O sa worm? Opo, meron pong mga ibang herbal nga po, yung mga Dahon-dahon. kagaya ng pinya, dati may napag-aralan ganyan. Ang langka po, honestly, hindi ko pa po yan narinig kung pwede. Pwede po kasing may mga hearsay, may mga sinasabing ganyan, pero dapat po kasi dumaan muna sa isang research or pananaliksik ko ang talagang ang isang klaseng pagkain nito ay pwedeng gawing deworming, no? Dati may residente kaming gumawa patungkol sa, ang alam kong naalala ko, pinya yung ginamit niya. Opo. Pero isang research lang po ito eh. Bago kasi tanggapin ng World Health Organization ang isang herbal concoction or ganyan or pagkain na acceptable, dapat dumaan muna po ito sa masusing pag-aaral Ayun. bago natin tanggapin. Anyway,
Opo, may mga ganyan, pero wag tayong umasa sa mga ganyan, lalo na kung hindi pa naman ito subok, no? Yeah. Meron naman po tayo ng mga ligtas na deworming ng mga gamot na available sa ating health center. Opo. As of now, Doc, di ba, panahon yata ni Secretary Flavier noon, may mga halamang gamot na approved, kagaya ngayon sa ubo, di ba? Sa ubo, etc. Pero ngayon, wala pa pong mga dahon-dahon o mga halamang gamot na parang na-approve ang DOH na pwede po na pampadeworm po, Dr. Arlene? Oo, wala pa po kasing Wala pa. nasasabing ganyan eh. Oo. Tungkol sa mga herbal. Yeah. Otherwise, sinama na po ito sa statement ng WHO. I see. Okay. Now, para po sa mga importante kasi ito kasi pag na-deworm na, Doc, di ba? Pag na-deworm na ngayon, tapos na yung dosage kung ilang beses na yan, may chance pang bumalik yan, Doc? Paano bang ang bata makakuha huli ng parasite na yan? Naku, Pwede. pwede pa po. Yun nga, kagaya sabi ko kanina. Walang kapag immunity, Doc. nag-post- Walang immunity. Walang immunity yan. Hindi kagaya Okay. ng ibang sakit na kapag nagkasakit ka na ng ganyan, hindi ka na ulit nakakuha ng sakit na ganyan. So, wala pong ganon sa parasitic infestation. So, yun nga po, as long as continuous pa rin yung exposure sa contaminated food, hands, maruming kapaligiran, yung palikuran, ganyan. Naglalakad pa rin ng nakayapak ang bata at pwedeng makakuha sa isang contaminated soil. Pwedeng magpaulit-ulit po talaga Iyan. ang parasite. Kaya nga lagi namin sinasabi sa mga magulang na kasabay ng pagpamulate or deworming, kailangan din pong i-address ang water, sanitation, and hygiene sa kanilang bahay at sa kanilang kapaligiran. Opo, okay. Sabi ng listeners natin sa Facebook, viewers natin, sabi ni Reggie Baile, may sipon at ubo. Refuse to deworm. Can they clarify? Kung ordinaryong sipon at ubo lamang po, hindi naman po yung ubong malubha or pulmonya na po, pwede pa rin po mag-deworm. Pero yun nga po, kung may agam-agam kayo, hindi kayo sure kung ang ubo ng anak ninyo ay malubha na pala, pulmonya na pala, maaari po munang kumonsulta sa doktor, no? Pero kunwari, gumaling na immediately after na gumaling na yung kanyang anak, pwedeng-pwede na po natin itong ipa-deworm. Ayun, okay. Good morning sabi ng Philippine Pediatric Society Bicol Chapter. Thank you, Dr. Arlene Calleja. Yan. Nagpasalamat, Dr. Arlene. Tapos, isa pang tanong dito sa listeners natin. Good morning, Henry. Doc, nasabi mo na kanina, pero pwedeng i-clarify ito. Sabi mo, hindi pala ligtas yung adult na magkaroon ng bulate, di ba? Posible. So, ibig sabihin po, pwedeng mag-deworm din ang isang adult na o matanda na? Oh, yes po. Kung ano po yung dose ng albendazole at yung albendazole mula 2 years old, yung 400 milligrams, yun din po yung adult dose para sa adults. Yung mebendazole naman, ganun din po, 500 milligrams, single dose po. Opo. Sabi niya, good morning, Henry. May nagsabi sa akin kasi hindi po ako nawala ng allergy. Ang sabi, mag-deworm daw ako kasi baka daw makatulong na mawala yung mga allergies ko sa skin ko. Dr. Arlene, reaction please. Kasi bilang parasite po, so parang foreign body sila sa katawan natin So nag-i-induce nga po talaga ng allergy tong mga worms na to. So minsan tumataas yung isang type of cells sa ating dugo, yung eosinophils, pagka may mga bulate. Minsan, pag mataas sa eosinophils, baka may bulate itong batang to. Parang ganun po. So, may connection po yan. So, talagang, because parasites are foreign bodies in our body, so parang nag-i-induce ng parang sort of allergic reaction ang katawan natin. Kasi nga, may nararamdaman ng katawan, may mga hindi dapat nandiyan dyan sa bituka or parang foreign objects or foreign bodies. So parang ganun din po. Parang pwede po talaga itong mag-induce ng parang allergic reaction. Oo. So parang ang sa skin niya. So pwede, Dok, ba yan na itry mo nga i-deworm baka mayroon kang bulate? May kumbaga may sense or may yung pong sinasabing ganun. Pwede.
Oo. Pero hindi po natin sasabihin na hindi po natin sa bulate lang. Depende Oo. po kasi talaga sa manifestation ng allergy lalo na sa balat, no? Opo. Baka mamaya atopic dermatitis Yan, yun, yan, or mga oo. eczema na meron pang dapat din gawin, Mm. kagaya ng moisturization ng balat, ganyan, or avoidance of mga Yeah. objects or substances na pwedeng maka-induce ng mga allergy sa skin. Mhm. Pero yun nga po, so pwede naman po talagang may kinalaman din yung pagkakaroon ng bulate sa bituka. Iyan, opo. Dok, maraming pumapasok na tanong, pero magko-commercial break muna tayo. Ha? Inom muna tayo ng Sige tubig. po. Okay. Magbabalik po ang Radyo Klinika, makalipas lang kang mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ahoy! Kidney care time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng kidney care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sige, balik po kita mga tugang sa programa with Dr. Arlene Pabustan Calleja, ang sa tuya tabing resource person sa ropong pediatrician. Alright, Doc, may text po digdi, sabi niya, meron po bang over-the-counter na pang deworm for adults? Wala po eh. Usually, since these are anti-parasitic medicines, nabibili po, ang karaniwan nabibili sa mga butika ay yung mebendazole. Okay. So usually po, kailangan pa rin ito ng prescription ng doktor. I see. Okay. What happened if no deworming done sa bata until adult? Sabi ng Naku, texter natin. Isipin na lang po natin, no? Depende pa rin po sa lifestyle ng batang yun, ang kapaligiran niya. So, pwede po talagang may ano na siya, magkaroon na siya talaga ng mga parasites. So,
Depende po kasi yan depende sa environment, sa water sanitation and hygiene. So, pero most often than not, I mean, mas madalas po na malamang may bulati na po yung batang yan. Yun nga, ang mga sinabi ko kanina, maapektuhan ang kanyang paglaki, maapektuhan ang kanyang concentration sa school, pwede siyang matamlay, mahina, ganyan. So, yun po. Opo. Yung sinasabi po ni doktora na 2 klaseng gamot, kaya na bang kontrolin lahat na klase ng bulate or intestinal parasites? Opo, ang tatlo pong pinaka-common kasi na parasites natin ay yung roundworms, yung hookworms, tapos may whipworm pa, tsaka yung Opo. sinasabi natin kanina yung pumupunta sa wet pinworm, sa pang-apat po yun. Itong mebendazole at albendazole ay mainam po para sa against those 4 types of worms po na very, very common po. I see. Opo. So, Dok, ngayon, Kaya ito po ang pinili na talagang primary recommendation ng WHO. Alright. Itong Okay. dalawang ito. Yeah, opo. So sabi niyo po kanina na ang bata kahit na deworm na, may posibilidad po na makakuha uli ng parasites na yan. Babalik yon. So ano po ang mga dapat gawin ng mga magulang para hindi na po bumalik ang bulate, Dr. Arlene? So, napakahalaga ng tamang kalinisan, no? Kanina pa ulit-ulit natin sinasabi na depende sa environment ng bata na kanyang ginagalawan, yung water sanitation and hygiene sa pamilya, no? So, turuan natin ng ating mga anak, mga mami, sa lahat po ng mga nakikinig ngayon. Sabihan natin sila na magugas ng kamay bago kumain at pagkatapos gumamit ng palikuran or banyo. Gumamit ng malinis na palikuran. So, dapat may maayos tayong hugasan ng kamay, no, sabon, maigi sa ating mga palikuran or banyo. Uminom ng ligtas na tubig, no. Marami kasi sa atin, lalo na sa mga malalayong baryo, na kinukuha ang tubig nila galing sa mga bubon or yun nga, sa mga spring, ganyan, or yung sa bomba, ganyan. Tapos hindi na nila pinapakuluan. So, dapat 30 minutes pong papakuluan ng mga tubig natin, no? Ng mga galing sa ganitong diretso o kaya galing sa mga gripo natin. So, dapat 30 minutes na itong papakuluan bago masabing ligtas itong inumin. Opo. Minsan kasi yung iba diretsong pinapainom eh. So, dapat hindi po ganon. So, hugasang mabuti ang mga prutas or gulay bago ito lutuin or kainin. Isa pa po yun, no? Then, magsuot ng tsinelas. Dapat lagi natin, ang mga anak natin, siguraduhin nakasuot sila ng tsinelas or sapatos pag naglalaro sila sa labas, lalo na sa mga malupang lugar, no? So, ang deworming ay pinakamabisa kapag sinasabayan ng mabuting hygiene at maayos na sanitation. Opo. So, proper sanitation and hygiene, water sanitation and hygiene pa rin po ang pinakamahalaga para ma-prevent ang parasite infestation po. Opo. Okay. Doc, last point doon sa pag-deworm. Sabi niya, suspetsa ko talaga may suspetsa ko, Henry, may dibulati talaga ako. Sabi, adult ako. Saan ba pwede magkonsulta na doktor? Anong klaseng doktor, Doc? Doktor, Pag adult, sa mga internist po yan usually. Yeah. Po. Huwag kang mag-alala, itanong mo sa doktor, i-diagnose ka po niya kung may bulati ka. Okay. Sige, Pwede Doc. po magpa-examine ng stool, no, para makita kung talagang may bulate siya. Pero yun nga, sa ating mga ginagawang routine deworming, hindi naman kinakailangan magpa-examine pa ng stool para masabing, minsan may mga instances, maraming instances na negative naman sa stool. Yeah. Pero meron naman talagang bulate. Marami po kami na-experience yan. Nakakita talaga yung nanay na lumabas yung bulate sa anak niya, tapos pag pina-examine mo yung dumi, Opo. normal, wala namang nakita. Alright. O pasensya na po ha, yung mga texter natin, sorry po sa mga nagte-text pa, pero kuha na ako nag-isa kasi malapit ang oras sa amin ni Dr. Arlene. Sabi ng listener natin, tama pala yung narinig ko sa mga friend ko na kapag may kati-kati daw, baka talaga may parasite ako, may bulate ako. 47 years old na po ako. Hindi natatanggal ang kati ng katawan ko. Nagpa-check up naman ako kahit anong klase na check up na wala man nakita.
itry ko daw talaga magpa-deworm. Ilang dosage po ba pag adult? Dr. Arlene. Sige po, go ahead. Usually single dose po. Single dose. Ng mebendazole 500 milligrams. Oo. Sa totoo lang, Doc, ma-confess ako sa imo. Pinainom ako ka ni Mrs. Ang sa kuyang agom, yan po sa City Health Office. Nasa City Health Office po si Mrs. Dyan. Kuhan po yan, nurse midwife po siya dyan. Opo. Pig para, dero-der niya ako, uminom ka daw nga kaining pan, baka ngayon may bulati ka. Okay man, wala man ki akong namatayan, man akong side effect, etc. Okay man, one dose man lang, so at least na-try ko na, di ba Dok, pag nagbawas ka, kung mayroon na labas yun doon, di ba? Opo, pero minsan hindi man nakikita, minsan nakabalot sa or minsan mga eggs lang pala ang meron kayo, or yung maliliit pa lang, kaya hindi nakita. Pwede pong ganun. Sabi ko, pag ako na-disquido kaya nilingon mo, patanggalan tagang lisensya. Para karaman ko sa kuyang agom. So anyway, Dok, salamat to no maray. Sa oras mo sa tuyang, ay sandali, may tumunog yata, Dok, sandali lang ha. Kampa, may, ito. Sabi, good morning, sir. Ito. Thank you po sa information. Nabalidit ko po yung sinasabi ng mga BHW sa barangay namin kasi po ang anak ko, pigpa-deworm ko na. Thank you po. Nawala po yung nervyos ko. Dr. Arlene, reaction po. Yan po yung ating pakay, kaya natin pinag-uusapan nito. Ang maging confident ang mga magulang na magpa-deworm. Yan, dapat lang. Alright. Alright. Ito, good morning. Paano po ba ano ito? Pag uminom po ba ng dewormer, namamatay din ba ang ibang parasites sa katawan? Ang ibang parasites, Dok, tabi? Yun nga po. Usually sa intestines, yung mga parasites na sa intestines lamang po. So, usually, so maraming klase nga pong parasites at nakikita na itong albendazole at mebendazole ay mainam sa apat na major types of parasites po. Ayon, okay. Senior citizen na ako, naniniwala ako sa deworming, flu vaccine at iba pa, mga well-studied medicine long ago pa yan. Reaction, Doc? Tama po. Yeah. Alright. Okay. Dr. Arlene, ano po ang gusto nyong iwanang mensahe sa ating mga magulang sa ngayon? Mga magulang, mga ano pang iba dyan, sa mga yaya, ano po kaan sa mga yaya? Caregivers. Yan, caregivers, yung mga pinagtitiwalaan ng mga nanay, busy si nanay, iniiwan sa kung sino dyan sa bahay. Ano pang mensahe natin regarding po sa topic ngayon? Go ahead po. So, mga nanay, mga yaya, mga caregivers, lolo, lola na nag-aalaga din sa mga bata. Yeah. So, naiintindihan namin ang inyong pag-aalala. Lalo na marami tayong nababasa sa social media. So, bilang magulang, natural lamang na gusto nating maging ligtas ang ating mga anak. Ngunit mahalaga rin ang ating mga desisyon, na ang ating mga desisyon ay nakabatay sa siyensya at tamang impormasyon. So, wag po tayong basta-basta naniniwala sa mga nababasa natin sa social media, mga mami. No? Alamin natin ang katotohanan dito. No? Minsan kasi yung mga lalo sa news, sa social media, minsan nasa-sensationalize parang na tuloy nagki-create ng scare, no? So ang albendazole po at mebendazole na kanina pa natin pinag-uusapan ay matagal nang ginagamit sa buong mundo. Inirekomenda po ito ng World Health Organization at ng Department of Health at ng Philippine Pediatric Society dahil napatunayan na itong ligtas, epektibo at mahalaga para paraan upang maprotektahan ng ating mga anak laban sa mga bulate sa bituka. So, mga side effects ay kadalasang banayad at pansamantala lang. Samantalang hindi nagagamot na worm infection ay maaaring makaapekto sa paglaki, nutrisyon, pagkatuto, or yung concentration sa school at kalusugan, general health ng isang bata. So sa Albay po, dito sa atin sa Albay at sa iba pang bahagi ng Bicol, marami pa rin komunidad kung saan may panganib ng soil-transmitted worms. Dahil sa ating climate, sa uri ng lupa na meron tayo dito at mga problema ng sanitation, hindi pa rin yan na-address. No? Marami pa rin tayong communities na
or mga magulang na hindi medyo aware ng proper sanitation and hygiene. Kaya napakahalaga ng pakikiisa ng mga magulang sa ating mga deworming programs ng ating Department of Health. Kaya hinihikayat natin ng lahat ng mga magulang, suportahan natin ng regular na deworming, no? Yung every 6 months po ang recommendation sa Philippines. Huwag matakot sa mga maling impormasyon. Magtanong sa inyong doktor, nurse, or barangay health workers kung may doubt or alinlangan po kayo. So, ang isang maliit na tableta ay maaaring magbigay ng malaking tulong para sa mas malusog at kinabukasan ng ating mga anak po. Opo. Yun po, Sir Henry. Thank you po, Dr. Arlene Calleja, ang ating guest ngayong umaga. At saka thank you kay Dr. Ibo, sa Julie Salvo sa Evo sa pag-coordinate para maging guest po kita ngunyan na Aldaw Digdi. Hisi po ngunyan ang presidente kang Philippine Pediatric Society Bicol Chapter po, Dr. Arlene? Si Dr. Eva po sa ano siya, sa Sorsogon po. Sorsogon. Opo, yun. Pero syempre, very active pa rin yan si Dr. Julie bilang immediate past president. Ikaw pala past president ka din po ng organisasyon niyo. Noon pa pong 2010 to 2012. Talaga, matagal-tagal na ha. Opo. Sige po, Dr. Arlene, maraming salamat po at ingat kayo palagi. Mabuhay po. Salamat po, Sir Henry. Opo, bye-bye po. Thank you so much. Bye-bye po. Bye-bye. Mga tugang iyan po sa tuyang presentasyon kang Radyo Klinika ngunyang pong pag-aaga. Dahil pong ini po ang sa inyong amigo sa radyo, si Henry M. Until next Saturday. Sa inyong programang Radyo Klinika. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan gunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.